Hello guys, good afternoon. So today pag-uusapan natin loan para sa sari-sari store, okay lang ba? So yun yung pag-uusapan natin ngayon. Ako po si Christine and welcome po sa ating channel at sana kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please to subscribe and like this video kung magugustuhan ninyo and leave comment down below kung meron kayong mga katanungan, suggestion at lahat ng yan. Okay, so eto pag-uusapan nga natin is about doon sa 5-6. Ito ay okay lang ba umutang ng loan sa 5-6 para sa iyong sari-sari store. Ito ay based lang sa aking sa aming na experience kasi experienceado na kami kasi nung bata pa ako, medyo nung high school, doon nag-start si mama ng 5-6. So ito sasabihin ko sa inyo yung mga karanasan namin at yung mga natutunan ko tungkol dito sa 5-6 na to, okay? So unang-una, okay lang ba umutang sa 5-6? Okay. Ang sagot ko dyan is no. It's a very, very big no. Hindi talaga. Okay? Hindi siya advisable na umutang ka sa 5-6. And actually, hindi na lang yung mga, ang tawag sa amin dito yung Torco. Yun yung mga Torco kasi tawag namin sila kanila kasi parang taga Turkey sila. Parang hindi pala sila mga taga Turkey. Mga Indiano pala sila. Most of them are Indians. And ayun. And okay, number 1, bakit hindi? Bakit hindi dapat mangutang sa 5-6? Okay, number 1, mahirap magbayad. Okay. What I mean sa mahirap magbayad is actually ito yung nagbabayad ka sa 5-6 na everyday. Actually hindi na lang yung mga Indiano yung nagpapautang ngayon. May mga Pinoy na rin na nagpapautang na rin or mga lending companies na nagpapautang, ganyan. So kasi syempre yung target talaga is yung mga sari-sari store talaga. Most of sa lahat ng mga sari-sari store ni pinupuntahan nila yan para pautangin. So mahirap magbayad. Bakit? Kasi nga unang-una, araw-araw ka magbabayad, 'di ba? Every day ka magbabayad sa 5-6. Hindi ko alam sa iba, pero based on our experience, araw-araw talaga na magbabayad sa 5-6. So for example, meron kang utang na mag-utang ka ng 500 pesos, 15 pesos per day yon yung babayaran mo doon. So may kawali tayo sa likod. 15 pesos per day yung babayaran mo doon. So konti lang naman. Pero ang problema lang kasi pag umutang ka sa 5-6, yung 15 pesos mo ay guarantee, ginagarantisado kung yung 15 pesos mo madadagdagan pa yan. Kasi iisipin mo na 15 pesos lang per day, ang liit-liit lang yan. And nakaka-addict siya hanggang sa lumaki ng lumaki. Actually, pinakamalaki ata namin na per day dati is nasa mga, mabot ata kami ng 1,000 per day. Ganon, grabe na ganon yung level. So, mahirap. And iisipin mo na 1,000 per day, magkano lang naman kinikita ng tindahan, diba? Lalo na kung hindi naman ganun kalakas yung benta, ganyan. And talagang pahirapan yung bayad. Mauubusan ka talaga, diba? Ang problema lang kasi sa mga nagtitinda, marunong naman tayong magkwenta, pero hindi natin ginagamit. Kasi, alam mo, yung, for example, kumikita tayo ng 1,000 pesos, akala natin yung 1,000 pesos, yun na yung kita natin talaga. Kita natin yung per day, which is hindi naman talaga, 'di ba? Kasi magkano lang naman talaga kinikita sa sari-sari store. And patingin-tingin, lalo na kung medyo maliit yung sari-sari store mo. Hindi ko naman sinasabing maliit yung kita talaga na as in hindi nakakabuhay. Nakakabuhay po sa sari-sari store kasi yung sari-sari store po bumubuhay sa amin. Nung lumaki ako, yan lang yung pinagkakakitaan ni mama nung umuwi kang galing sa abroad. Yan lang. What I mean is, syempre, even naman sa grocery, piso-piso lang naman talaga, di ba? Piso, 2 pesos, 3 pesos. Yun lang yung kinikita mo per item. Like, yung sa mga pagkain na junk foods, ganyan. Kikita mo doon, nasa mga 2 pesos lang eh. 2 to 3 pesos. Ganun lang siya kaliit. And then, iisipin mo, kung yung 1,000 mo, iniisip mo na kita mo yung lahat. Hindi po. Dahil yung 1,000 pesos, it's either yung kinita mo doon o yung puhunan mo doon is nasa mga siguro nasa mga 800. Yung kita mo nasa 300. Iisipin mo
sa buong araw, 1,000 yung kita mo, tapos 1,000 per day yung araw mo sa, or for example, 500 per day lang yung, 500 per day yung araw-araw mong bayad sa 5-6, magkano lang yung natira? 500. Wala na. Tapos kukuha ka pa ng pangkain nyo doon, ano nang matitira? Luging-lugi ka na, 'di ba? Sobrang lugi na talaga. Actually, hindi ko na-realize yan dati, nung nag-umutang kami ng 5-6. Kasi, akala ko talaga, kaya naman, kasi kumikita ka ng 1,000 per day, tapos yung bayaran mo nasa 200, feeling namin kaya naman bayaran kasi maliit lang naman 200, tapos kita namin ganun. Ngayon ko napagtanto ko nung tumagal na, nung naggrabe na, yung alam mo yung nagiging bobo ka na lang nagiging bobo na lang yung ano mo, kasi nga, iniisip mo na kita mo talaga lahat yon. So, ayun. So, pangalawa, mauubos ang paninda mo. Okay? Okay, bakit ko sabi mo mauubos ang paninda mo? Ito ay konektado pa rin sa number 2. Dahil nga pahirapan tayo sa pagbayad sa 5-6, syempre arawan yon, mauubos talaga yung paninda mo, which is yun yung nangyari sa amin. Kasi, background lang. Dumating yung nanay ko dito sa Pilipinas, nagkagaling siya abroad, una niyang pinutap na business talaga is yung tindahan. Oo, kasi yung tindahan naman talaga yung pinakamadaling gawing negosyo, 'di ba? And naalala ko dati, nung nagtindahan kami, medyo malaki yung tindahan namin, kasi nga, nung high school pa ako, naalala ko, marami kaming paninda. Konti lang yung nagtitindahan doon sa amin dati. And naalala ko, malakas yung tindahan namin kasi sobrang lakas yung tindahan namin kasi nga ilan lang yung tindahan namin nagtitinda dati. And medyo talaga, medyo kompleto yung paninda namin. As in talagang okay talaga yung flow ng pagtitinda. And dumating yung time na parang alam mo yung dumating yung 5-6. May pumunta dun sa bahay na mag-ano ng 5-6. Syempre, tayo na ino-offera ng para tayong nalulula ba na o-offera ka na ganyan kalaki, tapos eto na yung arawan mo, ganyan. So parang naiengganyo kang kumuha din. And then yung ating ambisyon na gusto nating mas lumago pa, ayun, nakautang. Once nakautang ka na sa 5-6, mahirap nang lumabas. Lalo na kung yung pinakakitaan mo is yung tindahan mo lang talaga. Ang hirap lumabas. Ilang taon kaming nag 5-6 guys. As in, talagang mahirap. And naalala ko, dumating kami sa point na pag naniningil na yung 5-6, tago ng tago si mama, iyak ng iyak kasi wala na siyang ibabayad. Kasi nga, naubos na yung kanyang kita. Wala na siyang kita. May kita man siya, pero talagang said na, alam mo yung ibibili mo na lang ng bagong paninda, wala na diba? Kasi dumating kami sa point talaga na walang-wala na talagang ibabayad sa tapos ubos na yung paninda namin. So, ayun. So, be careful lang talaga. And sa pangatlo, loan ulit. So, konektado pa rin siya sa number 1 and number 2. Bakit? Kasi maglo-loan ka talaga ulit. Kasi syempre, kahit naubos na yung paninda mo, wala kang choice. Maglo-loan ka ulit. Kasi ang maganda naman kasi doon sa 5-6 is wala ka namang requirements na ibibigay, di ba? Parang ibibigay lang sa'yo diretso yung pera. Papakitaan ka talaga ng Indiano ng pera talaga na iinganyo ka na agad-agad may bibigay sa'yo yung pera, di ba? Kasi syempre kung sa bangko maglo-loan, may mga requirements pa, ganyan. Doon sa 5-6, diretso na. Kaya talaga namang mapipilitan ka mag-loan, and then sobrang mahirap. And ayun, so sana ay meron kayong marirealize, kasi alam ko marami sa mga nagtitinda talagang nakadikit na sa kanila yung 5-6 forever. And I think parang pinagbabawal na sila ngayon ng presidente ng 5-6, pero feeling ko meron pa rin sila, nandiyan pa rin sila, nakikita ko pa rin sila. Pero sana naman, 'di ba, dahil nga ipinagbawal yan ni Pangulong Duterte. So feeling ko talagang nakita niya yung alam mo yung naging epekto nung pagpa 5-6. And I tell you guys, lahat ng alahas namin na benta namin sa pawn shop nang dahil sa kagibitan
Kasi mahirap paikutin yung pera kung araw-araw mo siyang ibabayad, 'di ba? Mahirap, sobrang mahirap yung ano mo. Tapos 30 days mo pa siyang babayaran. Within 30 days I think 30 days or 45 days mo siyang babayaran, depende sa laki ng inuutang mo. Tapos within 30 days, ayun, tamang-tama yun, mauubos yung paninda mo, maglo-loan ka ulit. Pag nag-loan ka ulit, feeling heaven ka ulit kasi marami na namang laman yung paninda mo. Naalala ko yung time na yan na pag naglo-loan ka, talang feeling heaven ka kasi feeling mo dami-dami mong pera, ganyan. Pagdating na naman sa kalagitnaan, ayun, uubos na naman, ganyan. So, marami ko nakikita na sobrang nahirapan talaga sila ng dahil dyan sa paglo-loan sa 5-6. So, wag nyo nang tangkain pang umutang sa 5-6 guys. Kasi sobrang pahirapan ang pag-ano dyan. And I'm so thankful na sa tumagal na sa kaka-convince ko kay mama na mag-stop na dun sa 5-6. And nagpasalamat ako na ngayon talagang free na siya sa 5-6, hindi na sila po 5, wala na ni isang 5-6 sa kanya. And I'm so thankful kasi nababawasan na naman yung stress niya. May stress pa rin naman, pero at least nabawasan na, 'di ba? Wala na yung bayarang utang. So, ayun. So, salamat sa panonood. Sana may napuloy ko nun sa mga sinabi ko. And leave comment down below, guys, kung kayo ba ay naglo-loan din sa 5-6. And isulat nyo dyan sa baba, i-comment nyo sa baba, guys, ang inyong mga experiences. So, salamat sa panonood. Paalam.